Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagsibagsakan ang iilan sa mga aswang sa kanilang harapan matapos nitong makalabas sa kanilang tahanan. Pagsilay doon nila Emilio, nasisipat nilang hindi gaanong nasisindak ang mga ito sa kanilang mga presensyang tangan. Mga mananaga, narinig na namin kayo sa aming mga kapatid. Marami na kaming nalalaman sa kakayahan ninyo, kaya na may hindi nyo na kami basta-bastang magagapi. Wika ng isang aswang habang patuloy silang pinagmamasdan. Nang marinig naman ito nila Emilio, nananatili naman silang kalmado sa kabila ng pagkarami-raming aswang na nakaabang sa kanilang kinaroroonan. Bagaman alam nilang magkapatid na iniinsulto sila ng nilalang, ninais na lamang nila itong huwag pansinin. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita nito sa kanila, halos hindi naman maipagkakaila ng aswang na yon ang labis nitong pagkainis kay Emilio sa kadahilan ng hindi siya nito pinapansin. Nang hindi na maatim ng nilalang ang mga pangyayaring yon, buong lakas naman niyang sinunggaban si Emilio at kasabay nito ang kanyang walang habas na pag-unday ng kanyang matatalas na kuko sa dibdib ng kapatid ni Upal. Sa pagpapatuloy ng ginagawa ng nilalang, nananatiling nakatayo lamang noon si Emilio na para bang hinahayaan lang siya nitong gawin ng mga bagay na yan. Kahit buong araw mo pa akong pagkakalmutin, hindi mo ako magagawang patayin. Sa una pa lang, alam ko nang mahina ka. Masyado kang mababaw. Para kang ilog. Walang naitatago sa iyong pagkatao. Lahat-lahat bulgar. Wika ni Emilio habang patuloy na pinagmamasdan ang walang habas na pag-unday sa kanyang katawan ng nilalang. Bagaman hindi na niya tangan ang mutya ng saging noong mga panahong yon, kampante naman siyang walang mangyayari sa kanya, gawa ng minsan ang inilahad kay Emilio ni Tandang Uban na patuloy pa ring nananatili sa kanyang katawan ang mga abilidad at kakayahan ng mutya ng saging. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, buong lakas namang sinugod si Upal ng iba pang aswang na patuloy na nagmamasid sa paligid. Nang masipat naman niya ang pagsugod ng mga ito, buong lakas naman niya yung sinalubong habang patuloy na ngumingisi. Tuwang-tuwa kasi noon si Upal kapag may nangangahas na labanan siya sa kadahilanan yun palagi ang hinahanap ng kanyang trabungko ng buwaya. Halos kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang bigla itong pagtatagain ni Upal sa kanilang mga pakpak. Ang iilang mga aswang ay nabauna ng lagaraw sa kanilang dibdib na siyang naging sanhi ng mabilisan nilang kamatayan. Sa unang pagsugod pa lamang noon ni Upal ay halos nakapaslang na siya ng 5 aswang na siya namang labis na ikinabahala ng mga nilalang na nagtatangkang kumitil sa kanyang buhay. Habang nananatili siyang nakatayo sa kanyang kinaroroonan, panay naman ang ginagawa niyang pagmamasid sa paligid upang bilangin ang natitirang mga nilalang. Ano? Kaya pa ba? Pwede naman na kayong tumakas. Alam kong hindi nyo ako kaya. Kaya wala na ding silbi kung patuloy nyo pang paiiralin ang inyong kayabangan. Umalis na kayo. Itago nyo na ang mga buntot ninyo. Pang-iinsulto ni Upal sa mga aswang. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, sabay-sabay naman itong sumugod kay Upal upang wakasan ang kanyang pagmamayabang. Halos hindi kasi maaatim ng mga ito ang kanyang mga sinabi sa kadahilan ng masyadong nakatingala ang kanilang paniniwala sa kanilang uri. Dahil sa walang pagdadalawang isip ng mga aswang sa kanilang ginawa, kung kaya't matagumpay silang napaslang ni Upal ng sabay-sabay. Pagsibagsakan ng mga ito sa lupa, tanging pangingisay na lamang ang kanilang nagawa
habang patuloy na iniinda ang kanilang mga pinsalang natamo sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, tuluyan na ding napaslang ang mga ito at kasabay nito ang paghawak ni Emilio sa leeg ng kanyang kalaban habang walang habas itong pinagsasasapak. Nang masipat niyang naubos na ng kanyang kapatid at lolo ang iba pang aswang sa paligid, napagpasyahan niyang kaladkarin ng kanyang bihag at dalhin sa tahanan ni Tandang Uban. Doon nila yun lilitisin at paparusahan sa lahat ng kasalanan nitong nagawa sa tao man at sa iba pang mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad pabalik sa tahanan ng matanda, panay naman ang kanilang pagkausap sa aswang ukol sa mga karumal-dumal na bagay na nagawa nito sa kanyang buhay. Hindi naman yon nagmatigas sa kanilang mga kamay, gawa ng alam nito kung gaano kabrutal magparusa ang magkapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang tahanan ni Tandang Uban, kung saan sa gilid ng puno ng mangga itinali nila ang nilalang. Pinako din nila yon ng mga buhay na salita upang masigurong wala itong magiging kawala. Habang nasa kasagsagan sila noon ng kanilang pamamahinga, panay naman ang pagtitig nila sa aswang na nasa kaanyuan ng tao habang nananatiling walang imik. Nang hindi na maatim ni Emilio ang pananahimik noon ng nilalang, kusa na niyang nilapitan ito at inumpisahang tanungin. Kakausapin kita bilang isang tao. Naway sumagot ka rin sa mga tanong ko bilang isa ding tao. Tandaan mo, ayokong pinaglololoko ko, lalo pa ng mga kagaya mo. Kaya kitang ibaon sa lupa anumang oras ng hindi nang hihinayang o nagsisisi. Seryosong wika ni Emilio sa nilalang. Nang marinig naman ito ng aswang, panay naman ang paghikbi nito habang mahinahong nagmamakaawa kay Emilio. Subalit kahit anong gawin noon ng nilalang, masyado nang sarado ang puso ni Emilio upang siya ay mapagbigyan ng pangalawang pagkakataon. Alam mo ba kung bakit ka namin dinala sa lugar na ito? Marahil ay nagtataka ka kung bakit hindi pa kita binabawian ng buhay. Wala lang, nais lang kitang kausapin. Gusto kong malaman kung ano ang pakiramdam ng takot sa mga kagaya mong nilalang. Sa dinami-dami ng napaslang kong katulad ninyo, ngayon ko lang naisip ang bagay na ito. Dagdag pa ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang kinuha ang kanyang kampit na siya namang dali-dali niyang ipinakita sa aswang. Inutusan niya dinoong kumuha ng kandilang may sindisi upal upang maumpisahan na niya ang kanyang pagpaparusa sa nilalang. Habang sinusunog ni Emilio ang kampit niyang tangan, nananatiling nagmamasid lang naman noon si Tandang Uban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumaga ang kampit ni Emilio at kasabay nito ang kanyang paglapat sa balikat ng nilalang upang bigyan ng palatandaan. Dahil sa kanyang ginawa noon, kung kaya't panay naman ang pagpupumiglas ng aswang habang patuloy na umiiyak. Maya-maya pa, bigla naman noong tumahimik ang aswang nang marinig niya ang babala ni Upal ukol sa ingay na kanyang ginagawa. Dahil sa alam niya noong may isang salita ang magkapatid, kung kaya't ninais niyang sundin ang lahat ng iniutos nito sa pagbabakasakaling magagawa niyang makaligtas sa kamay ng ermitanyo at antingero. Sa pagsapit ng alauna ng umaga, doon na nga dahan-dahang naghahabol ng hininga ang aswang dahil sa labis nitong panghihina. Bukod kasi sa nawawalan na ng bisa ang kanyang bertud, sumusuko na din ang kanyang katawan, gawa ng sobra-sobra ng pinsala ang natamo nito. Kahit nasa kaawa-awang estado na noon ang aswang, patuloy pa rin yung pinaparusahan nila Emilio na parabang isa na silang grupo ng mga demonyo na hindi nakakaramdam ng awa.
Mayat maya din ang pagsapak noon ni Upal na para bang hindi ito makapagpigil na sakta ng nilalang. Kahit durug-durug na noon ang pagmumukha ng aswang, patuloy pa rin nila itong pinapahirapan hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang silang natigilan nang marinig nila ang mahina nitong tinig na nagsasabi ng, "Isa din akong ordinaryong tao na may konting dugo ng demonyo. Ang kalahati ko ay katulad nyo rin. Wala ba kayong nararamdamang awa para sa akin? Oo, alam kong marami akong kasalanan. Pero hindi kayo Diyos para parusahan at husgahan ang aking pagkatao." Nang marinig nila Emilio ang sinabi nito, doon ay mas lalo pang uminit ang kanilang ulo. Walang sabi-sabi, agad naman nila yung itinulak sa katawan ng puno at mabilisan yung tinarakan ng kampit sa kanyang mga balikat at binti. Nang sa gayoy mas lumala pa ang kanyang pagpapasakit sa kamay ng magkapatid. Habang patuloy na sumisigaw noon ang nilalang, dahan-dahan namang binunot ni Emilio ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang kanyang pag-utos kay Upal na iunat ang mga daliri ng aswang. Nang masipat naman ni Tandang Uban ang ginagawa ng magkapatid, agad naman yung lumapit upang hawakan ng napakahigpit ang katawan ng aswang na paulit-ulit na nagpupumiglas. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nakontrol ang buong katawan nito, kung kaya't nagawa na nila ng maayos ang kanilang mga binabalak. Habang pinuputulan yon ni Emilio ng mga daliri, panay naman ang ginagawa niyang pagkausap dito nang sa gayoy maunawaan nito ang mga bagay na ginagawa nila Emilio. "Tiisin mo lang, dahil kapag natapos na ako sa aking ginagawa, palalayain na kita. Walang halaga ang mga daliri mo kung ang kapantay nito ngayon ay ang buhay mo." Wika ni Emilio habang patuloy niyang kinakalas ang lahat ng daliri ng nilalang. Matapos niyang maputulan ng mga daliri sa kamayang aswang, agad naman niyang pinaunat kay Upal ang binti nito upang isagawa ang parehong proseso. Matapos nilang tanggalan ng mga daliri ang aswang, panay naman ang ginagawa nitong pag-iyak at pagmamakaawa na tapusin na ang kanyang paghihirap. Maya-maya pa, bigla naman itong natigilan sa kanyang pag-iiyak nang maramdaman itong dahan-dahan ang kumakalag ang mga taling nakapulupot sa kanyang buong katawan. "Kagaya ng sabi ko, palalayain kita sa oras na maputol ko ang lahat ng daliri mo. Umalis ka na, demonyo, bago pa magbagong isip ko. Takbo! At wag na wag ka nang lilingon dito!" Sigaw ni Emilio sa nilalang. Nang marinig naman ito ng aswang, buong lakas naman itong kumaripas ng takbo sa kabila ng mga pinsalang kanyang natamo sa kanyang buong katawan. Habang binabagtas ng aswang ang nagsisitaasang talahib sa lugar, panay naman ang paghawak nito sa kanyang dibdib upang mapigilan ang labis na pananakit ng kanyang mga bali-baling tadyang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang nawala ang nilalang sa kanilang mga paningin at kasabay nito ang marahan namang pagpasok nila Emilio sa tahanan ng kanilang lolo. Habang nagpapahinga silang dalawa, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap ukol sa nalalapit nilang misyon patungo sa isla ng Halian. Napagpasyahan na kasi nila noon na kapag nalipol na nila ang mga marindaga, doon na mag-uumpisa ang makabagong yugto ng kanilang mapayapang pamumuhay. Bagaman tutol si Tandang Uban sa nais gawin ng magkapatid, pinili na lamang niyang manahimik upang maiwasan ang mga bagay na magiging dahilan ng pagkakaroon ng lamat ng kanilang ugnayan. Sa pagsapit ng umaga, naging abala naman noon ang magkapatid sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. Si Tandang Uban naman noon nananatiling walang imik,
habang patuloy na naghahanda ng kanilang makakain. Damihan ninyo ang pagkain, Emilio. Malayo-layo ang inyong bubunuing paglalakbay, lalo na't dito kayo manggagaling. Nais ko mang pigilan kayo. Alam kong wala akong magagawa dahil buo na ang inyong mga desisyon. Ang tanging magagawa ko na lamang ngayon ay ang manalangin para sa kaligtasan ninyo pareho. Mag-iingat kayo. Huwag kayong makalimot na humingi ng tulong sa itaas. Wika ni Tandang Uban. Maraming salamat sa suportang inyong ipinapakita. Hayaan ninyo, kapag natapos na namin ang aming misyon sa isla, babalikan namin kayo rito para isama sa ating bagong tahanan. Makakaasa kayong hindi namin kayo pababayaan hanggang sa tumanda na ng husto ang inyong katawang lupa. Sagot naman ni Upal. Sana nga'y magdilang anghel ka sa iyong sinasabi. Kahit wag niyo na akong alagaan, basta makauwi kayo ng ligtas sa inyong mga tahanan, ayos na ako. O bueno, pakikuha na lang ng mga binalot kong pagkain para sa inyo. Kasya yan ng 5 araw, kaya tipirin ninyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang pinasa nila Emilio ang mga bayong na gagamitin nila sa paglalakbay. Bago nila tuluyang nilisan ang tahanan ni Tandang Uban, sinabihan sila nitong hanapin ang kanyang kaibigan na nanananahan sa baryo ng Kagdianaw, kung saan sila daraan patungong halian. Makakatulong umano sa kanila ang kakilala niyang yon, gawa ng may-ari ito ng mga bangkang ginagamit sa pangingisda. Nang marinig naman nila Emilio ang sinabi nito, muli silang nagpasalamat sa tulong na ginawa sa kanila ni Tandang Uban. Maya-maya pa, doon na nga nila inumpisahan ang kanilang paglalakbay patungo sa isla ng Halian. Inaasahan na nila noong marami pa silang makakaharap sa bawat baryo na kanilang daraanan, kung kaya't palaging nakahanda ang kanilang mga armas sa bewang. Walang humpay din ang kanilang ginagawang pagpapatalas sa mga ito, nang sa gayoy hindi yun pumurol sa oras ng panganib. Kinahapunan, narating na nila Emilio ang unang baryo na kanilang inaasahang madaraanan. Pansamantala muna sila doong nagpahinga, nang sa gayoy muli silang makalikom ng dagdag na lakas para sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay. Habang nagmamasid sila noon sa paligid, napapansin nilang kokonti na lamang ang presensya ng mga nilalang na naroon sa lugar. Hindi na muna nila yon ninais pang hanapin, sa kadahilanang may grupo naman doon ng mga albularyo na nakikipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagsapit ng takip silim, agad namang lumabas ng baryo sila Upal upang maghanap ng lugar na kanilang pagpapalipasan ng buong magdamag. Ayaw kasi nila noong manatili sa baryo kapag gabi, gawa ng hindi sila doon makakagawa ng siga na siyang magbibigay init sa kanilang mga katawan. Habang nagbabantay si Emilio sa paligid, bigla naman siya noong napatayo nang makasilay siya ng 3 kataong naglalakad papalapit sa kanilang pinagpapahingahan. Hindi naman siya noon gaanong naalarma sa mga nilalang, gawa ng alam niya sa kanyang sariling mga ordinaryong tao ang kanyang nasisilayan. Wala kasing kakayahan ng mga aswang na maglakad na merong dalang sulo, lalo pat kung kabilugan ng buwan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, tuluyan na ngang nakalapit ang mga panauhin sa kanilang dalawa. Bigla naman noong nagising si Upal dahil na rin sa ingay ng iilan sa mga ito habang nakikipag-usap kay Emilio. Ano bang kailangan nyo? Oras na ng gabi nangiistorbo pa kayo. Wika ni Emilio sa mga lalaki. Pasensya na ho kayo, Ginoong Emilio. Nautusan lang kami ni Tandang Uban. Siya nga pala, ipinabibigay niya ito sa inyo. Sagot naman ng lalaki habang iniaabot ang isang maliit na garapon. Dagdag pa nito na ang garapong yon
ay naglalaman ng langis na siyang lunas sa lasong tangan ng mga marindaga. Nakakagamot din ito ng mga sugat na hindi gaanong kalaliman, lalong-lalo na ng mga lasong ipinapadapo ng mga nilalang na nasa hangin. Napakalaking tulong ng gamit na yon sa magkapatid, gawa ng kakarampot lamang ang kanilang karunungan pagdating sa mga halamang gamot at iba pang makakatulong sa pagpapagaling ng mga pinsala sa katawan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang umalis ang mga panauhin ng walang kahit na ano pang binibitawang salita. Habang naglalakad papalayo ang mga ito, sinigawan naman yon nila Emilio na babalik sila makalipas ang isang buwang paglalakbay. Bagaman hindi nila alam kung papalarin ba sila sa kanilang panghuling misyon, buong tapang pa rin nilang isinigaw sa mga kasamahan ni Tandang Uban ang kanilang paniniwala at paninindigan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakabalik ang mga ito sa baryo. Nang mapagtanto nila Emilyong silang dalawa na lamang ang natitira sa lugar, muli naman niyang pinagpahinga si Upal. Kuya, sa tingin mo, makakabalik pa kaya tayo? Sabi ni Lolo Uban, ang mga marindagang pinakamalakas nating makakalaban. Di naman sa ako'y nagdududa, pero paano kung mas malakas pala sila sa ating dalawa? Mahinahong tanong ni Upal sa kanyang kapatid. Huwag mong alalahanin ang bagay na yan, Upal. Tandaan mo, dala-dala natin ang kapangyarihan ng Panginoong lumalalang sa lahat. Naniniwala akong hindi niya tayo pababayaan sa lahat ng oras at pagkakataon. Manalig ka sa Kanya at nasisiguro ko sa iyong ika'y maliligtas. Sagot naman ni Emilio. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't ninais na lamang ni Upal na manahimik upang hindi na madugtungan ng mahabang pag-uusap ang kanilang paksa. Iniisip niya kasi noon ang realidad na maaari silang mapahamak kung sakali mang masyado nilang maliitin ang mga marindaga. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakatulog si Upal dahil sa labis na pagod. Ang ginawa naman noon ni Emilio, pansamantalang mag-ikot-ikot sa paligid upang magmasid sa mga galang hayop sa lugar. Sa pagsapit ng alauna ng madaling araw, ginising na niya noon si Upal nang sa gayoy siya naman ang makapagpahinga. Paghiga na paghiga noon ni Emilio, agad naman siyang nakatulog dahil sa puyat at pagod na kanyang nadarama. Kinaumagahan, ninais muna nila doon kumain ng kanilang almusal nang sa gayoy maging masigla ang pagpapatuloy ng kanilang pag-usad patungo sa isla ng Halian. Habang nagkakapinoon ng magkapatid, pinag-usapan nila ang susunod na baryong kanilang pupuntahan. Inaasahan na nilang marami silang makakaharap sa lugar, gawa ng hindi pa sila doon nadadapo. Inaasahan na din nila Emilio na kilala na sila ng mga aswang sa lugar, subalit wala pang kaide-ideya ang mga ito sa kanilang mga anyo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, napapansin nilang may iilang bahay sa kanilang dinaraanan na kung saan nakatago sa mga puno ng saging. Hindi naman nila ito gaanong pinansin sa kadahilan ng ordinaryo lamang ang ganoong pangitain. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala sila Emilio sa kanilang paglalakad nang makasipat sila ng isang buntis sa tahanan, di kalayuan sa daang kanilang binabagtas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang isang marka ng aswang na naiwan sa tiyan ng buntis. Ilang ulit pa nila noong ikinurap ang kanilang mga mata sa pag-aakalang pinaglalaroan lamang sila noon ng kanilang mga paningin. Maya-maya pa, doon na napagtanto nila Emilio na meron talagang gumagambala sa babae kung kaya't ninais na nila itong bigyan ng tulong bago nila ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Habang naglalakad sila papalapit sa babaeng yon,
Napansin naman nilang nagtawag na ito ng kanyang mga kamag-anak upang humarap sa kanilang magkapatid. Paglapit nila sa bakuran ng tahanan nito, doon bumungad sa kanila ang asawa ng babae kasama ang kanilang mga magulang. Magandang umaga mga Ginoo. Ano ho ang kailangan ninyo? Tanong ng asawa ng babae. Naparito kami para tumulong sa inyo, Manong. Markado ang asawa ninyo. Nanganganib ang bata na nasa kanyang sinapupunan. Kung hindi namin ito maaagapan, maaaring mapunta sa wala ang lahat ng inyong pinaghirapan. Mga antingero ho kami, Manong, kaya wag ho kayong mag-alala. Alam ho namin ang ginagawa namin. Pagpapaliwanag naman ni Emilio. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman itong binuksan ang pinto at mabilisan sila nitong pinapasok. Dahil sa ginawa nito, halos hindi nila mapigilang magulat sa mga nangyayari na para bang naghahanap talaga ng makakatulong ang pamilya ng mga taong naninirahan doon. Okay, ito na. Medyo kinakabahan ako sa takbo ng kwento, no? Kasi parang may mga pahiwatig eh. Pero hindi ko na sasabihin kung ano yun. Kasi alam ko namang alam nyo na rin yun. Para hindi na tayo mag-isip pa ng kung ano-ano. 25 ka agad. Yun lang. Salamat.